O oh, ayan naman ang asawa ko mahilig makapagkarera. Maka motorbike. Pati sasakyan namin ay dinamay. Nako, ingat na ingat pa naman ako na huwag itong magasgasan. Ayan na nga, nadali na. Kaya naman sinabi ko palagi na mag-iingat pag magdadrive. drive oh, ha, ayan nagasgasan ang aking mabait na asawa. Ang aming maliit na cute na sasakyan. Napakamahal pa naman dito sa Japan. Kapag ka iyan ay pinaayos mo. Kung sino ang may sala, siya dapat ang umayos. Ako naman ay kahit 3 years ng driver. Thank you Lord at kahit misan hindi ko pa nagasgasan ng aming sasakyan. Kaya lang itong aking asawa ay mahilig nga makipagkarera. Tingnan niya naman ang nangyari sa aming sasakyan. Nagkaroon ng maraming gasgas. Ano pa nga bang magagawa natin? kailangan ayusin. Ang mahal pa naman ang pagpapaayos na sasakyan dito. Pero walang problema dahil ang aking asawa ay kayang-kayang ayusin yan. Well, mapapatawad ko pa rin siya dahil siya ang may kasalanan kaya nagkaroon ng gasgas ang aming cute na sasakyan. Kaya na nga at nilalabas niya na ang kanyang mga kumpletong gabi. Mahili kasi magkumpuni ng motorbike or sasakyan ng aking asawa. Kayang-kaya niyang tanggalin ang mga gasgas na yan. Kaya yeah. nga, sinabi ko sa kanya, kasalanan mo, kaya ayusin mo. Ibabalik niya sa dati ang ganda na sasakyan. Ang paalala ko nga, mag-ingat siya sa pagdadrive next time. Mabuti na lang, sasakyan lang ang nagasgasan. Kahit kayo mga drive dito sa Japan, din po kayo. Mahirap na maaksidente. O ayan naman, saglit lang daw, mapapaganda niya na ulit ang sasakyan. Dahil dito sa Japan, kapag ka iyan, dinala mo sa mismong pagawaan na sasakyan. Lapad ang babayaran mo, napakamahal. Mabuti na lang, kayang-kayang ayusin niya ni Daddy. Ay nako, kaya kayo mga guys, magingat ingat din kayo sa pagdadrive. At syempre, lagi magdasal kay Lord. Bye!